Oh, hi guys! What's up? So, sa for today's video ay kukulitin natin si Oreo. So, papakainin natin ng feeds. So, alam nyo ba guys na si Oreo ayaw talaga niyang kumain ng feeds. So, ano ba talaga ang gusto niya? So, watch this video till the end. So, isa pa guys, ililipat natin si Oreo ng bagong bahay. So, alam nyo guys na itong gantong klaseng ibon, talagang mahilig sila sa yung madidilim na lugar, ganon. Yung talagang as in madilim. So, doon natin siya ililipat guys sa bagong bahay na madidilim. Okay, so ayan guys, nandito si Oreo. Ayan. Yan, si Oreo. Ayan si Snow. Nangungulit na naman si Snow. Snow, awag ah. Ayaw. Dito ka, dito ka. Yan. Diyan ka. So, kukunin na natin si Oreo guys. Oreo! Oreo! So, ito na siya ngayon guys. Talagang lumaki na siya at ang ganda ng kaniyang mga pakpak. Meron na siya talagang mga balibo. Ayan. Makakalipad na siya guys. So ngayon guys ay ipapakita ko sa inyo. Talagang ayaw niyang kumain ng feeds. Ayan. Oreo. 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 Dito magtago ka. Magtago ka. Magtago ka. Magtago. Kaya nandito si Snow. Oh, ayan si Snow. Nahulog si Snow. Ayan guys. Ayaw talaga niyang kumain ng feeds. Ito pa, ito pa. Ito. Ayaw talaga. Ito. Talagang ayaw niyang kumain ng feeds guys. So, isa pa. Ano ba yan? Talagang ayaw niyang kumain ng feeds. So, alam niyo ba guys na isa lang talaga yung kanyang gustong kainin. So, tara! So, ito talaga guys. Cerelac. Ayan, tingnan niyo guys. Ayan. Ayan. Ito talaga yung kanyang gusto. Ano, ang kukulit niya, no? Naalala nyo ba si kulit, guys? Yan, parang kapareha sila. Ayan, si Oreo. Addict sa Cerelac to, guys, eh. Ayan. Ayan, nangangagat pa itong isa, oh. Ugoy. Ano ba yan? Ayan. Ano bang gagawin mo dyan? Agoy. Okay, so papakainin na natin si Oreo, guys. Ang lakas talaga niyang kumain guys pag Cerelac. Ayan. Ubusin mo muna yan.
Okay, tama na, tama na. So, ngayon guys, ililipat na natin siya sa kanyang bagong bahay. Ayan. So, ito pala yung sinasabi ko sa inyo guys na bago niyang bahay. Ayan. Wow! Alin na. Okay, so ayan yung bagong mong bahay. So, ayan, pasok ka na. Ayan, pumasok na siya guys. Ayan. So, tingnan natin siya dito. Tadaan! Ayan. Ayan siya guys. Yan na yung bagong bahay mo ha. Ayaw. So, dyan ka na matutulog. Ayan. I-close na natin siya. So, ayan. Oo, wag ka na, lumabas. Dyan ka na matulog. Ay, parang lumipad siya guys eh. So, ibabalik natin siya sa loob. Sige, pasok ka na. O, dyan ka lang. Okay, so ayan guys, naililipat na natin ng bagong bahay si Oreo. So, nandito na siya. So, hope guys, nagustuhan nyo ang video na to. Please, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo guys. At i-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod kong videos na i-upload. So, kung kayo ay mahilig na ganito yung mga videos about plants and birds, so mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. So, thanks for watching guys. Bye!